Yo, what's up sa inyo mga master, no? So magandang gabi sa inyo lahat mga master. So today's vlog, hindi tayo magre-repair. Hindi tayo magkakalikot ngayon. So today's vlog, magbibigay lang tayo ng konting tips sa inyong mga tanong, no? Sa about sa pag-repair sa TV, no? So bago natin umpisahan ng vlog na 'to, syempre shoutout muna tayo dahil maraming nagpapa-shoutout na naman. So shoutout kay Kuliko Tech Vlog, Rocky Francisco, Ryan Crosit Tech, Boyax BC Tech, yan suportahan niyo si Boyax BC Tech, siya yung nag-sponsor sa ating ESR tester. Maraming salamat Sir Boyax BC Tech. Yan. At syempre suportahan din natin ang mga malulupit na instructor sa larangan ng electronics. Syempre ang seminar coordinator na si Butch Patel. So sa mga gusto nga mag-seminar sa TV, sa LCD, no? So matututo kayo kay Master Butch Patel. Syempre ang mga instructor diyan. Ito, babanggitin natin mga instructor, malulupit na instructor 'to. Guillermo Supangan Jr. Yan siya. Shoutout sa iyo, sir. Ronald Roque. Shoutout din sa iyo, sir. At Joseph Barcena. Joel Apurador. At syempre, si Sir Butch Patel. Yan. Supportan nyo sa ila. At magaganda yung kanilang tinuturo about sa LCD, LED. Meron din silang automatic washing machine. At saka, congratulations sa mga nag-graduate doon sa bagong batch nila. So, ipa-flash natin sa screen. Sa mga gustong matuto ng about sa pag-repair ng electronics at sa LED TV, yan, supportahan nyo. So, puntahan nyo si Butch Patel. Tapos, ibababa natin yung link sa mga gustong matuto about sa pag-repair ng TV sa mga nagtatanong sa akin. No. So dito kayo mag-enroll kay Butch Patel. Yan ang seminar coordinator. Alright. So, yun. So, ito yung unang tanong sa atin, no, sa mga nag-aayos. So, ipasok muna itong intro. So, ito na yung ating tanong sa mga newbie, no? Sabi nila, Sir, kapag ba nagpalit ka ng backlight, dapat bang isang buo siya sa pagpalit? So, yun yung ating unang tanong sa mga newbie, no? Siyempre, dapat kapag nagpalit ka ng backlight, no? Isang set yan, katulad ng mga ganito. So, kaya natin isang set na binibili to, no? Ito yung tips natin. Kapag ka napundian kayo ng backlight, siyempre, kapag isa lang ang kinabit nyo, sabay-sabay sila kinabit ng manufacturer. So, ibig sabihin, sabay-sabay din mapupundi. No? So, yung lifespan niya na 3 years, na-reach niya na. So, kapag nagpalit kayo ng isang strip, tapos napundi agad, syempre, kung isa lang yung papalitan nyo, then mapupundi rin yung iba. No? Gagana yan. Gagana at gagana. Siguro mga 2 months, yan, or 1 month, yan. Back job yan, master. So, syempre, sa mga newbie, no? Dapat, pag nagpalit kayo, one set, no? Kasi ganun yung ganun din yung ginawa namin dati. So, syempre, hindi natin maiwasan yan kapag walang parts. Minsan, nagtatanim bala tayo, no? Pero, na-realize rin namin na pabalik-balik yung customer. So, bilang experience ka na doon sa gawain na yun, so dapat baguhin mo na, no? So palitan mo na ng bagong backlight para yung binayad ni customer ay sulit din doon sa pera na ginawa sa ginawa mo, no? At dapat yung singil mo sa customer ay sulit din kasi dapat yung pagod mo, tawag dito, nabayaran niya ng buo yung pagod mo. Kung medyo tumawad siya, oh, kayo na lang mag-usap. Pero, dapat, nandun kayo sa tamang, tamang presyo, no? So, kung nag-tape method ka, no?
dapat kahit sabihin ni customer na tape method lang yan, no? Siyempre, pinag-isipan mo pa rin, no? Hindi siya yung hinulaan mo lang na nilagyan mo lang ng tape, sabi kasi ni customer. So, yun yung pangalawang tanong. So, yung pangalawang tanong, bakit ba bumabagsak yung ano? Dito yung singil ng mga electronics. Siyempre, depende yan sa mga singilan nyo ng customer, depende sa pag-uusap nyo, no? Kung siguro nag-uusap kayo ng maayos bago mo referin, so dapat pa lang pagka umpisa pa lang na i-referin nyo yung gamit ni customer, mag-uusap na kayong dalawa kung gaano siya kadali or gaano kahirap gawin, no? Kung madali siya gawin, ganun pa rin siguro yung singil mo kasi pinag-aralan mo yon ng ilang taon, so dapat bayaran niya yung kaalaman mo. Hindi yun naman binabase dun sa dali ng paggawa, so binabase yun sa kaalaman, no, ng nalalaman mo. Tsaka binase mo yon dahil yung singil mo, pinaghirapan mo yon dahil pinag-aralan mo yung bagay na yon, no? So yun lang yung para sa akin. So ito, so sa mga nagtatanong din pala sa Sony, no? Tama, Sony. So ito kasi maraming nagtatanong sa atin, no? So ito yung mga ibang tanong. So sabi nila, "Master, ano bang issue kapag 3 times blink, 1 blink, 2 times blink, 4 times blink, 5 times blink?" So ito, ibibigay ko sa inyo yung experience ko sa electronics, no? So, makinig kayo mabuti. Sa mga walang internet at YouTube lang yung kanilang pinapanooran, no? So, ito yung ating diagnostic dyan sa Sony blinking problem. So, based on my experience kasi dito sa aming shop. So, nililista namin yan. Kapag ang problema to, 2 times blink. So, meaning, tututukan nyo dyan sa 2 times blink ay yung kanyang power supply board. Ano ba yung power supply board? Yan yung dinadaanan ng ating saksakan papunta sa AC to DC. No? So, dadaan siya sa AC. Siyempre, magdadaan na siya sa diode para maging DC na siya. No? Yun yung power supply main board. So, yun yung 2 times blink na inyong titingnan kapag Sony based on my experience yan, mga master, ha? So ito, so master, 3 times blink, ano ba yung 3 times blink sa Sony, no? So ito yung 3 times blink sa Sony dito sa aming shop. Kapag kasi 3 times blink yan, ibig sabihin may problema sa DC alert or DC, no? So direct current siya. Ibig sabihin niyan, may problema sa main board or sa ating power supply board. So dalawa 'yan, dalawa naman. Kung 2 times blink lang yung power supply, kapag 3 times blink, ibig sabihin niyan, double check niyo 'yan, dalawang 'yan. So ang checkin niyo diyan ay power supply at yung ating main board. All right? So based on my experience na naman 'to kasi nakalista 'to sa aming logbook, no? So kapag 5 times blink, master, ano ba ang magiging sira or ano ba yung ating ito troubleshoot? So ang 5 times blink natin, kapag 5 times blink tayo, mga master, ang tanging ipo-focus natin ay yung ating panel, no? Ibig sabihin yan, kapag nag 5 times blinking red yan, may problema yan sa kanyang connector papunta sa kanyang panel or pwedeng sa tikon or sa ating LBDS, no? Kasi magbibigay yan ng signal si Sony kapag 5 times blink, no? So doon kayo mag-focus sa ating panel or kung tawagin sa yung ating screen. Alright? Sa mga newbie lang, bawal sa mga master to, ha? Baka bash nyo na naman tayo dyan. Alright? So, next step tayo sa 6 times blink tayo, mga master, sa Sony. Sony 6 times blink.
So ang Sony 6 times blink natin ay either sa backlight or backlight inverter. Ano ba yung backlight inverter, Master? No? Ang backlight inverter, yan yung nagsusupply sa ating backlight, no? Parang parang ganito lang siya. No, parang backlight tester. So ito yung nagpapailaw sa ating backlight, no? So ito yung nagsusupply dito para umilaw tong backlight. So yun ang ating backlight inverter. So ang gagawin nyo pag 6 times blink, double check nyo syempre yung ating number 1 yun, i-double check yung ating backlight. Dahil kapag kasi kunyari 4 strips siya, kapag meron dyang na hindi sila parehas ng voltahe na nilabas, kunyari yung isa 40 volts, yung isa naglalaro sa 40, 38, 37, so bumabagsak, nag-iiba-iba, tapos yung tatlo pare-pare sila ng 40, ibig sabihin yan, mga master, meron siyang protection. So ang nangyayari sa ating DC to DC na inverter ay nagapo protect, so yung ating inverter ay may protection yan, no? So kaya ginagawa ng minsan yung iba-bypass, no? Pwede natin i-bypass dahil marami rin kami nagawa dito na i-bypass, no? So, pero dapat, bago nyo i-bypass yung ating, tawag dito, yung ating inverter, ay dapat ay naka-double check kayo sa ating backlight, no? Kasi kapag once na nag-bypass kayo ng ating, katulad ng inverter sa, kalimitan kasi sa Sony, no? Binabypass yung backlight inverter. So kalimitan niyan, pagka nag-bypass ka niyan at may sira siyang backlight driver, ay backlight na ilaw, meaning magpo-protect si inverter. So useless yung pag-bypass nyo at pwede pa kayong masibakan ng IC. So paalala lang yan, mga master, based on my experience lang ulit to, no? So yun. So, ulitin natin sa mga gusto matuto kay Butch Patel kayo. Tsaka congrats sa mga graduate, no? Tsaka marami rin naman online na seminar, siyempre, kay Sir Ali Amyanan, no? Yeah, marami. Abangan nyo. Bak, si Sir Leboy na yung nag-ano, nagpa-seminar. Alright. So, doon na tayo, no? So, tingnan naman natin sa ating ibang error, no? Pagka 12 times blink, master, sa Sony, ano nagiging problema? Pwede rin siya sa Tcon board or sa ating LCD panel. So, parehas lang. Halos same lang sila ng 5 times blink. Si Sony, halos parehas sila ng 6 times blink dun sa 12 times blink. And kaya checkin niya sa 12 times na blink na Sony error yung reda, yung standby. Bibilangin niyo kasi yung error na yon. So yung ilaw pagka-on niyo tapos hindi siya nagbukas, tapos nag-ilaw na siya ng red. So doon kayo babase ng mga sinyales. Alright. So yun lang yung siner natin sa 8 times pwedeng sa 8 times blink, pwede rin siyang main board or yung mga socket niya, no? Based on my experience lang to. Kasi marami kami natatanggap na mga ganong ano, no? So, dating tayo sa sharp, no? Sa sharp tayo. Sa sharp naman, no? Ang sharp kasi, may protection din yan. So, once nasira yung ating backlight, then magkakat yan, mga master, no? Magkakat si sharp. Tapos, pagkat ni Sharp, po-protect si program. So, magkaiba sila ni Sony. Si Sony kasi, ang design ni Sony, no, kapag pundido yung ating backlight, magbibigay siya ng blinking error, no? Samantalang si Sharp naman, kapag nagpundido siya ng backlight at pinors mo siya, so po-protect yung ating system or yung ating firmware,
sa ating memory chips. Kapag ka nagpundi yan at nag-malfunction yung ating backlight, so kailangan yung i-reset sa ating program, no? So syempre pagka nagpalit kayo ng backlight, sasabihin nyo, "Master, ba't gano'n nagpalit na ako ng backlight sa Sharp?" Hindi siya umiilaw. Nagpupundi lang siya. Umiilaw lang siya ng red light. No? No? Umiilaw lang siya ng red light. Kaya siya umiilaw ng red light, mga master. Kasi nga, dahil yung ating, tawagin to, yung ating program, hindi katulad ni Sony, sa blinking red light lang siya. Si Sharp naman, nagpo-protect siya via software, no? So, once na nag-error yung ating backlight ng ilang beses, mag-po-protect na yung ating software. Mag-error yan. So, paano ba pumasok dyan sa mga error codes na yan? So, pupunta ka siyempre sa ating menu at i-reset mo yan. So, may reset dyan. So, madali naman nyo ini-reset. So, may mga maraming YouTube channel na tutorial dyan. No? Puntahan nyo lang. May pinagsasabay ang mga volume. Tulad ng power button at menu button. So, sasabay nyo yan sa mga analog type. Then, hintayin nyo mag-blink ng kulay green. Lalabas yung ating service mode. Then, pupunta ka sa error. Sa lamp error. Siguro nasa number 8 yun, siguro. Yun. So, dapat naka-zero lahat yun, yung ating error codes na yun. Kasi, once na may number yun sa error, eh, naka-protection siya, no, mga master. Ala, eh, papabatanggis na ako, master. Yun, alright. So, yun lang, mga master. Sana nasiya kayo sa ating vlog ngayon. So, sa lahat ng mga nagtanong, sana nasagot ko yung inyong mga katanungan ngayong araw na to. At syempre, maraming salamat sa lahat ng mga nanood at nag-subscribe kay Mojajus Technique, sa lahat ng mga moderators ko, sa ating electronics technician, sa ating PTB, our Pinoy Tech Blogger, maraming salamat sa inyo lahat. This is Mojajus Technique, sana'y nakakuha kayo ng konting tips sa ating pag-re-repair ng LED. Maraming salamat sa inyong lahat and good night. Peace out.